Ang bongga ng mga foods namin po dito. Oh. Sosyalin talaga mga social climber. Uy, huh? Lami ba sa mga foods? Correct. Maarin dito, salad, at yung ating meals, chicken, seafoods, and fish. And of course, rice is life. Meron tong chicken, skinless pork. Naubos na yung bala. Thank you po! Thank you so much sa pag-assist sa amin. Sa napakasarap na foods. Ano po itong Martons? Martons. Ang lutong, di ba? Diyan sa part na yan. Dito. Kawain na siya. Ha? Take out? Uy, grabe naman. Anong take out? Halag. Ha? Ano siya kayo? Ang sarap kayo ng salad. Hala. To. Ay, ito rin, oh. Iced tea tsaka cucumber. Hindi ka kumain. But, kasi daog. Pag daog, excited ng grocery. Hala, exit na agad? Sarap. Hihit ko sa kayo. Hihit ko sa mukhaan. Tara na! Thank you so much. So, back to our hotel na. Hilamos, Ligo, para freshen up. Thank you so much, Mati, Davao, Oriental for this event. Sana ka dyan. Try to treat Philippines! Wala man kayo nakapanty. Ay nakakuan. Kahit na. Tingnan ba niyan? Nakailang lechon ka na naman. Oy! Kita mo naman. Kita mo naman ang plato, malinis na. So, see ya! Ligo na kami. Diba? Ayan na. Ayan kasi. Kung lagi kang ganyan, Britney. Hi, Lar, and sa Talita family. Thank you so much for watching my videos. Thank you for the support. Ingat ka palagi. Ayun po si Soon. God bless. Sige, Britney, saba. Sensitive kayo. Hala. Wala ko muna dalag sa nila anak ko. Dahikan. Alam mo naman yan eh. Paano nakalimutan? Lagi yan sa trabaho. Sa show. Nagtuturuan, ikaw nga ang inaano namin. Di ba sabi ko sa ikaw na mag-focus kay Brenda? Ano gagawin dito? Tubig, maraming tubig. Kaya nga pa, ay naku, Britney na. Dahil niya magkakasakit ako. Ang tagal niyo pag kumain dyan, kanya pa inaantay. Hala. Ayan pa sila. Oh. Salamat kayo, may life. Kung wala, maka... Na. Uy, ang dami mo rin ha. Hindi na ako dito na akin eh. Hindi yan na. Sunduin lang namin sa Skype. Ngayon ako pasalang. Kaya kuwayo. Pasan kasi. Hindi ko siya natutuloy kasi rako. Tapos na si Gwen. Ayan. Ba, nakikihan. Sino ka dyan? Maasal, pastor na. Hala. Bakit? Tagal nyo kumain ka mga iya mo kamor may lalaki ka ro. Kami mga bayan bilis. Igas po siya. Hala, para saan yan, ma'am? Salad. Hala, sino? Hoy, ano ba yan? Britney! Hala. Bakit naya kayo? may pa-Sharon po sila. Ay, bakit? Hoy, ba't saka nagdidilig? Ano si mga tao? Ayan na. Asan yan? Ayan na. Ang tunay na Sharon Queen. Ano ba ito siya? Nag-resign na ka na, di ba? Ayan na. Uwian na. Going na sa ating hotel. Nara, dira ako sapatos. Ang dali na. Huwag mo ko tanga dira. Sa ilalom sa... Uy, grabe. Meron pala tayong souvenir. Hoy, gino!
Yung tape. Nabit-bit ko yung kerchief. Hindi na mukhaan. Balik na lang natin. Kaya nga, picture ko. Nakakaya. Wala ba talaga sa inyo? Ako pala talaga nag-take out. Alika na. Oh, may bisita pa kami mga sprikitik. Oh. So, ayan. Fresh from the bat tayo mga moms. So, tapos na ang aming show. So, magpapahinga muna kami. At bukas na ng umaga, yung aming magiging away. Going back to Hasaan. Hi! Ayan. So, ayun na nga, mga naganap. So, again, to everyone na nakapanood ng aming mga videos, ng aming mga ganap dito sa Mati, Davao Oriental at sa Agusan, maraming salamat po. Ayan. Sa mga gusto pa kami invite, huwag kayong mahiyang mag-invite. PM is the key. Thank you so much. I love you guys. Good night, everybody.